Biglaang pagtaas ng konsumo sa kuryente, inirereklamo ng isang consumer sa Calasiao, Pangasinan. Narito ang exclusive report. Hindi makapaniwala at hindi matanggap ng isang ginang sa Calasiao, Pangasinan ang dumating na electric bill nila kung saan times 4 itinaas ng kanilang bayarin. Umaabot lang daw sa 700 hanggang 800 pesos ang kanilang buwanang bill sa kuryente. Bihira kasi silang tumira sa kanilang bahay sa Calasiao dahil mas namamalagi sila sa kanilang tinitirhan sa Dagupan. Kaya nagulat daw siya nang matanggap ang April-May billing na umabot sa 5,211 pesos. Nasundan pa ito ng 3,000 pesos na May-June billing. Hinala ng ginang, nagkamali sa meter reading ang DECORP. Hindi ako sasangayon dito, malaki. At saka, syempre bilang senior na din, paano ko to babayaran? Idinulog ng ginang sa pamunuan ng DECORP ang problema pero wala raw siyang nahintay na aksyon. Bagkos, nakatanggap pa siya ng notice of disconnection. Isinangguni ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon sa DECORP ang sentimiento ng ginang. Sa ngayon, hindi pa makapagbigay ng pahayag ang DECORP sa issue ng umunoy pagkakamali sa meter reading. Iimbestigahan daw muna ng DECORP ang insidente. I-refer namin yan for inspection verification. Pupuntahan namin yung bahay together with the customer, sana nandun din. Then we will check yung kanyang load. Kasi baka may mga grounded na load nga doon sa bahay niya na nagkukonsumo na hindi naman kailangan. Susuriin din daw ng DECORP kung may illegal tapping sa lugar. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, 1 North Central Luzon.